anong klaseng lupa ba ang pwedeng gamitin sa pagsasanla sa mga bangko? Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman po tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ngayon pong Season 2, Episode 9, ang pag-uusapan po natin ay yung maraming mga tanong na tinanggap natin tungkol sa paano ba magsanla ng lupa sa bangko. At dahil ang tanong na ito ay kailangan natin ng eksperto, tayo po ay nag-imbita ng isang eksperto sa pagbabangko. Atin pong i-welcome si Mr. Johnson Melo na siyang dating opisyal ng Rural Bankers Association of the Philippines. Ito pong muli si Atty. Erwin Tiamso, kasama ko po si Atty. George Katigbak na patuloy na magkukwento sa inyo ng mga usapang lupa. Magandang araw po sa ating lahat. Ito po muli si Atty. George Katigbak na nagpapaabot ng pasasalamat sa ating mga viewers and listeners na patuloy na nanonood at nakikinig ng ating programang Usapang Lupa. Para ma-update kayo sa ating mga posts, don't forget to like our Facebook page. You can also send us a message kung meron kayong mga katanungan. At kung na-miss naman po ninyo ang iba naming mga episodes, pwede niyong bisitahin ang YouTube channel ng FF. Please like, subscribe, and hit the bell button nang sa gayon ma-notify po kayo sa aming mga susunod na uploads. Yan. Doon sa mga mahilig makinig naman po ng podcast, nasa Spotify rin po ang Usapang Lupa. I-click nyo na lang ang mga links sa ilalim ng post nito. Atty. Erwin, atin na pong i-welcome ang ating partner in reforms. Naku, mahigit 15 taon na po nating kasama. Nakikibaka po ito sa pagsasaayos ng mga polisiya at mga batas sa tungkol sa lupa. Ito po, siya po ang kasalukuyang Executive Vice President at Chief Operations Officer ng Lipa Bank. Sobrang big time. Ito po si Sir Johnson Melo. Magandang araw, Sir Johnson. Magandang araw, Atty. George. Magandang araw, Atty. Erwin. Ganun din sa inyong mga tagapakinig. Isa karangalan ko mapabilang o makasama dito sa inyong programa sa ngayon, ang Usapang Lupa, na kung saan napakarami ang nakikinabang sa inyong mga kwento at mga paglilinaw hinggil sa issue ng mga kalupaan. At kinararangal ko at kinagagalak na makapagbahagi sa pagkakataong ito hinggil sa ilang mga katanungan tungkol sa kung paano magsangla ng lupa sa bangko. Magandang araw, Sir Johnson, at maraming salamat at pinagbigyan mo itong ating programa. Sir Johnson, ang unang tanong namin sa iyo ay anong klaseng lupa ba ang pwedeng gamitin sa pagsasanla sa mga bangko? Magandang katanungan yan, Atty. Erwin. At marami rin ang medyo tawag namin din sa Batangas kasi naliliwagan kung paano nga ba magsangla ng lupa sa bangko. Ayon sa Manual of Regulations for Banks, ang isang pagkakautang ay tinatawag na secured kapag ang collateral ay lupa. Subalit, hindi lahat ng klase ng lupa ay pwedeng tanggapin. Kinakailangan ito ay may titulo, katulad ng Residential Free Patent, Original Certificate of Title, o kaya ay Transfer Certificate of Title. At ang kahuli-hulihan, itong pinagtulong-tulungan ninyo na may isa batas ay itong Agricultural Free Patent na kung saan inalis na ang kanyang restrictions upang siya maging katanggap-tanggap ng bilang collateral sa bangko. So meron pala pong pagkakaiba ang may titulo at walang titulo. So ano po ba ang diferensya kapag may titulo o walang titulo ang isang lupang isinasanla sa bangko? Ang kalimitang tinatanggap bilang collateral ay yung titulado, lalo na sa mga commercial bank, universal bank at savings bank. At yun namang mga tax declaration ay kalimitang sa mga rural bank lang at cooperative banks tinatanggap. Medyo masalumuot ang pagsasangla ng hindi tituladong lupa sapagkat kung ating mapapansin, hindi tiyak ang sukat pagka hindi titulado ang lupa. Kalimitan na nakalagay dyan ay boundaries. Sa rural bank, kapag ito isinasangla, mga abala ka pa ng kapitbahay dahil kinakailangan ng affidavit of adjoining owner o yung
pagpayag ng mga katabing may lupa na hindi titulado na isasangla yung lupa noong may hawak ng tax declaration. At dahil dyan, medyo hindi ganon kabilis iproseso. Hindi katulad noong titulado na tiyak ang sukat at tiyak din ang mga boundaries. Ganun pala, Sir Johnson, pagka pala hindi titulado ang lupa at tax declaration lang, mas maraming butibot dahil kailangan pang siguruhin muna ng bangko kung talagang ang sukat nito ay definido at kailangan kausapin ng mga kapitbahay. Ngayon naman, Sir Johnson, ang tanong kong sa iyo ay gaano namang value ang maaaring mautang dito sa lupa na ito? Hanggang magkano ba ang pwedeng makover ng loan collateral? So kadalasan, kapag hindi titulado ang lupa o tax declaration lamang ang batayan, ay nasa 25% lang ng appraised value ng lupa. Sa kadahilan ng hindi nga tiyak ang sukat at hindi tiyak ang boundaries. At dahil dito, pati ang pagbabalyo o pag-appraise o pagtatasa ng halaga ay lagi nang mababa dahil hindi titulado. Hindi katulad ng titulado na meron kang batayan ng kanyang value dahil kalimitan ay may mga bentahan o market value ng pinag-uusapan doon sa mga area na kung saan titulado ang lupa. Ayon sa Bangko Sentral, ang maximum loanable amount ng isang tituladong lupa ay hanggang 60% ng kanyang appraised value. Kung meron siyang appraised value na 1 million, hanggang 600,000 ang pwede niyang mautang kapag ito ay titulado. Subalit maaari pa itong tumaas, lalo na kung mga nasa housing program at meron tinatawag tayong garantiya tulad ng garantiya binibigyan ng Philippine Guarantee Corporation o yung dating Home Guarantee Corporation. Sa ganitong pagkakataon, ito ay umaabot hanggang 90% ng loan value. Ganun pala. So, iba-iba pala yan. Depende kung may titulo o wala. So, parang mas maganda kung may titulo at may garantiya pa. Pero, kung ganung klase pong lupa ang pwede nating gamitin collateral, sino po naman ang pwedeng mangutang at ano-ano po ang mga requirements para makautang o makahiram ng pera sa bangko? Sa pag-utang, kinakailangan yung mangungutang ay kayang pumasok na sa isang kontrata. So kalimitan, 18 years old and above at nasa matinong pag-iisip. Yun ang unang qualification. Pangalawa, kinakailangan may maayos ang kredibilidad ng mangungutang. Hindi sira sa pag-utang sa ibang bangko o sa ibang mga lending institution at wala rin kinakaharap o criminal cases na naka-file against doon sa taong mangungutang. Ang kailangan din ipresenta ng isang mangungutang ay ang kanyang kakayahang makabayad o yung kanyang capacity to pay. Maaring siya ay isang empleyado, kailangan ipakita niya na kaya niyang hulugan yung kanyang magiging utang. At kung may negosyo naman, kailangan din niyang ipakita lahat ng kanyang mga batayan ng pagkita o yung tinatawag nating pagdaloy ng kanyang pera o yung cash flow. At dahil diyan, kung siya ay negosyante, kailangan maipakita yung kanyang mga batayan na siya ay lehitimo negosyante at kayang makapag-sustain ng kanyang inutang hanggang sa matapos yung takdang panahon. Mga kababayan, narinig natin hindi ko may lupa ka, titulado ang lupa mo, ay pwede ka nang mangutang sa bangko. Titignan muna ng bangko kung may kakayahan kang magbayad. At kung wala kang kakayahang magbayad, baka hindi ka rin pautangin kahit may lupa ka. Ngayon, Sir Johnson, hanggang kailan ba pwedeng bayaran ng isang tao ang utang niya? Hanggang nai-stretch ba ito ng ilang taon? At paano naman kung hindi siya makabayad ng utang? Ano ba ang ginagawa ng bangko? Tulad ng ating nabanggit, Attorney Erwin, ang isang batayan, kung pwedeng mangutang ang isang tao, ay depende sa kanyang kapasidad na makabayad. Alalahanin natin ang pag-utang
ay tinatasa kung hanggang kailan niya kayang hulugan. Kung ang kakayahan niya halimbawa ay halagang 10,000 lamang buwan-buwan, yun ang ating itatasa kung hanggang kailan ang kanyang pagbabayad. Halimbawa ang kanyang inutang ay 500,000 piso, yun natin titingnan mula doon sa 10,000 niya kung gaano katagal natin siya pwedeng makolektahan. Sapagkat ang pag-utang, ang batayan niyan ay yung future cash flow o yung tinatawag nating darating na panahon na daloy ng kanyang pamimera. Kaya't napakahalaga na mailatag noong nangungutang, hindi yung ngayon lamang na kanyang kakayahan, kundi yung magiging kakayahan niya sa kinabukasan. Sapagkat kung hindi niya may tatama yung kanyang paghuhulog, batay sa kanyang kakayahan, hindi pwedeng sagarin eh. Minsan kasi ang ginagawa ng iba, lalo pagka-employed, ang ipinakikita yung basic pay. Alalahanin natin na yung ating basic pay, may mga regulatory contributions like SSS, taxes, at minsan pa nga ay may mga loan. So kung ano yung tinatawag nating net disposable income o yung kalabisan na sa iyong kinita, doon tayo magbabatay kung gaano katagal ang kanyang magiging pagbabayad. Sakali namang hindi makabayad, nagbibigay naman ng ilang panahong palugit ang bangko para makatugon sa pagbabayad ang nangutang. Subalit, hindi pwede maghintay na napakatagal ang bangko sapagkat ang bangko ay nape-penalize din kapag hindi nakakakolekta. Nagpo-provide agad ito ng losses doon sa mga account na hindi nakokolekta. No? At ang batayan ng losses ay doon sa principal na hindi pa nababayaran. Kung kaya nga, makalipas kalimitan, ang 60 hanggang 90 araw, ay nagpa-file na ng collection case ang mga bangko. Lalo commercial bank, napakahigpit niyan. No? At hindi rin pinatatagal kung talagang wala ng kakayahang makabayad yung kliyente, ay nauuwi sa foreclosure noong property. At doon, matapos ang foreclosure, ay bibigyan naman ng 1 taong palugit yung nangutang para mabawi niya yung property na na-foreclose. Marami naman pala pong pagkakataon na ibinibigay para naman makabayad ang mga nangutang. No? So, hindi bigla-bigla. No? Siguro naman ngayon na mas malinaw na po sa ating mga kababayan kung paano magsanla ng lupa sa bangko. Sir Johnson, maraming salamat sa pagtanggap sa aming imbitasyon. Bago po tayo magtapos, meron ka po bang huling gustong sabihin sa ating mga nakikinig at nanonood? Maraming salamat din sa pagkakataon na inyong binigay na makapagbahagi ng kaalaman sa ating mga kababayan. Ano? At saludo ko sa inyong programa, sa inyong patuloy na pagsusumikap na maipaalam ito sa ating mga kababayan. Ang akin lang maipapayo sa ating mga kababayan, no? Kailangan nating alagaan ang ating kredibilidad. Kung tayo may pinasok na obligasyon ng pag-utang, sikapin natin na ito ay mabayaran sa tamang panahon. Sapagkat anuman ang maging pagkukulang natin, no? Alalahanin natin meron na tayong batas yung tinatawag na nagbuo nitong Credit Information Corporation. Alam niyo po, pati po yung hindi nating pagbabayad ng ating mga billing ng kuryente, tubig, at kung ano-ano pa, ay inare-record po yan doon sa Credit Information Corporation. At lahat po ng financial institution, pati nga po itong mga dealer na kung ano-anong mga motorsiklo, sasakyan o mga appliances, ay nagpapadala rin ng record sa Credit Information Corporation at kaming lahat na financial institution ay may access. Kung kaya dahil dito, ay nakikita namin kung sino yung mga maaari at hindi pa pwedeng pautangin. Kaya napakahalaga pong ingatan natin ang ating kredibilidad. At hanggat maaari, mangutang lang tayo pagka talagang kailangan. At mangutang lang tayo pagka meron tayong tiyak na ibabayad sa kinabukasan. Sikapin po nating mag-ipon upang mangutang man tayo ay kaunti lamang ang uutangin. Ang kaunti nating iipunin araw-araw o kada sweldo ay malaking bagay po sa susunod na mga panahon. Muli, marami pong salamat at umaasa ako na patuloy ang inyong pamamayagpag ng inyong programa
at libo-libo pa ang makinig at makapanood nitong inyong napakahalagang programang ito. Marami pong salamat. Thank you very much, Mr. Johnson Melo, ang ating gwapong-gwapo at makisig na bangkero. Sa susunod, pagbigyan mo uli kami at marami pa kaming tanong tungkol sa mga lupa naman na nakuha ng bangko. Sa ating mga kababayan, abangan nyo po ang ating next episode na pag-uusapan naman natin dito ay ang mga pagnonotaryo sa lupa. Ito pong muli si Atty. Erwin Chamson na nagsasabi na magpabakuna na ho kayo. Maraming salamat sa ating bisita ngayon, si Sir Johnson. Maraming salamat, Sir Erwin. At maraming salamat po sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Huwag niyo pong kalimutan na i-like ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Pati na rin po doon sa ating Spotify na podcast. Subscribe po kayo ha. Ito po muli si Atty. George Katigbak. Stay safe and see you next time.